Today, may i-explore kaming trail na ngayon lang namin dadaanan. At pagkatapos nun, mamamasyal naman kami sa isang food and trade fair ng isang festival dito sa city ng Vigan. Pero bago yan, susunduin ko muna si Jack na magiging kasama ko sa pag-explore ko ngayon. Ay, tagagi. Ah! Tigas ng gulong ko sa unahan. May i-explore tayo na trail ngayon doon sa Vigan. Nagsangalan yata yung pangalan ng barangay, pero bago yan, susunduin muna natin si Jeric para may kasama tayo just in case mawala tayo, ganun. Wala lang, mas maganda yung may kasama ka pag nag-explore ka ng trail, kasi di mo naman alam kung ano yung mangyayari, diba? Laging init. Unahan natin yan kasi puro usok. Nalaman ko ang trail na to sa isang client namin. Nag-photoshoot kasi kami doon, pero doon lang kami sa simula ng trail. More on that later in the video. Yun. Kel. Kasama ko na si Jack at pupunta na kami sa trail. Dad. Tumigil kami saglit at nag-aaya si Jack na mga kasama naming magbibisikleta, pero mukhang busy yata silang lahat. Isubli ka. Go. Bangit. A big mistake will happen in 3, 2... Prat gagi. Di pa. Gagi, di pa nakakalayo. Prat na agad. At naipit nga ang interior ng gulong ko sa likuran. Halina't ayusin natin habang nakikinig sa mga pinagsasabi ng kasama ko. Itang tol. Nasiraan kami, watch till the end. Clickbait. Clickbait po yan eh. Guys, hindi po talaga yan vlog, clickbait lang. Guys, hindi po talaga kami magbubay. Mag-aayos na. Mag-aayos na. Satisfying. Ah! Tol, tabi ka nga dyan, mababag ka. Wala ka namang early warning device. Huwag ka nang mawala. Da. Adta ni. Pinch flat tol. Ay, dunga tol, naiipi. Naiipi niya. Pinch flat. I wants to be a pilot. Pilot. Yeah, he's a pilot! Great! Habang binubumbahan namin ang gulong ko, ay may tumigil na police mobile sa tabi namin at meron silang iniabot. Ay, thank you po. It's true na. Thank you. Ag-viral kami na ko. Dikado. Ay, dapat yun eh. Ano ba yung nakatatlo? Bumumba ka pa. Wala ko muna matulog. Thank you, ma'am. Medyan po kami ng ano. Ano yun? Golden colors. Baliktad. Serve mo yan. Golden. Ano, matatambay muna tayo.
Salamat, Police Bigan. Okay, all set na ang gulong at puno na din ang tiyan. Papadyak na kami papunta sa aming tutunguhan. Diretsuan tan? Diretsuan ta? Ito ni. Nandito na kami sa trail na i-explore namin. May client kami na nag-photoshoot sa location na to. And it's no other than Next Trail. And it is the perfect spot dahil isa siyang clothing line for outdoor hobbies. And here are some clips nung nag-photoshoot kami. Cue the montage. School of hard knocks where I'm from, so when I get a drink, I go dumb. Got a lot of swag, been stored up, could've let it out, been caught up. What you talking about? I ain't this. Struck down the street, go so fits. Give my man a pound at the door before the whole club gon' get scorched. Thought it was just a dream, best I'd never seen. Playing on the greatest team, just I, myself, and me. I got that new thing, new style, new walk. I got that new vibe, new grip, new tone. Been traveling around the world, and ain't nobody quite like me. I got that new thing, new style, new walk. Go ahead, take a picture. So last year pa po yun, and kasama ko si Dan behind the camera. And please like our page, Stags Photography. Link in the description box. Paglalaro ka na po sa Morsol po ka na. Okay. Siguro dito eh. At habang naghahanap kami ng dadaanan namin ni Jack, may I please invite you to like this video, tapos mag-subscribe ka na din kung hindi ka pa nakasubscribe. It's 100% free and you can always change your mind later. Ito eh, Jin eh. Tatay. Di tatay ni. Parte nga tayo pangatuin no. At kung di na sigurado sa dinadaanan, maghanap na lang ng pagtatanungan. Jin, damagan ta. Kaya? Ay, ading. Parte ti rumuwaran. Man dito yung sa ibagbagan. Basta ang tagpapakastoy ka no. Bigan pa lang. Uy, wagi. Sugarad. Map naman. Okay, babalik. Papunta kasi yun sa labasan, eh ayaw pa namin umuwi. Ang taboyain na matong na niya. Let's go. Roger. Sheesh.
Pagtanong nga paulit-ulit di ko niya. Pagtitrailan. Tulin tanto try ko kaya mo, kanyaw. Kanyaw. Tatan. Ana. Wala daw yan ang tatan. Tapos. Hindi ulit kami sigurado kaya magtatanong ulit. Phil, balik damag. Ay, sige Kel, padaya. Sige Kel. Mansa. Dead end ba? Yun dito pag damagan naman yun. Hindi na tao. At nagtanong ulit. Awan ba? Awan? Pero wala palang daanan dun kaya bumalik kami. Bayan ka. Diyan ng Honda lang. Bayan ka. Agib, kalaban. Uy, gagi. Pas, pas. Ito. Downhill. Taas naman ng downhill mo, tol. Free wheel. At pati bata ay napagtanungan din namin. Ading rumuran na ito. Thank you. Thanks. Wen. Wen. Hawan. Toy. Ulo kayo, met. Tamandalan ka dito. Nandiyan eh. Nih. Pasaman. Kumte par. Nadeds yung battery ng GoPro dito nang di ko namalayan kaya nag-cut and nasa barangay na pala kami ng Rawis, Vegan Cebu. And dadaan na kami dito sa barangay roads para makalabas papuntang highway. Justin! What a view. Kikiraan po. Dorong ka, tol? Yan. Dorong ka? So, Veggie sa Eh, pride sa pride. Pride ka, tol? Totolak kita, oh. Uy, wag. Uy, gagi. Nakalabas na kami ng highway at papunta naman kami ngayon sa Food and Trade Fair ng Kanlawidan Festival. Ang Kanlawidan Festival ay isang pagdiriwang para gunitain ang paghihiwalay ng dalawang Ilocos na probinsya. Wala lang, ginugel ko lang. Araw-araw miss kita. Eh, Huminto muna kami dito sa Marinela Building para maghanap ng pwede naming pag-iwanan ng aming mga bisikleta. yeah. Oh, ano yan?
At pinarada namin dito sa may nagbabantay na mga bayani nating mga bombero. Ay. Okay, bikes are all set. Papasok na kami sa Tawid Ken Kultura Trade and Food Fair. Tol, picture na naman tol. Yan. Okay, wala. Dami pandaan dyan. Ayan na. Papa airdrop ah. Dito. POV, isa kang dandraft na namamasyal. Sino-showcase dito sa Food and Trade Fair na to ang mga OTOP o One Town One Product ng every municipalities of Ilocos Sur. Kinotop eh yun tol. Kuy, honey. Tol, hawak kamay tol. Para huwag ka para hindi ka mawala. Pero ngayon, maghahanap lang kami ng pwede naming merindahin doon sa food fair. Kaya takoyaki man. Okay, takoyaki. Inumin naman. Apa yan? And after namin magmerienda, umuwi na din kami dahil dumidilim na. Megan. At syempre, bilang mabuting kaibigan, ihahatid ko muna si Jack kahit nakakatakot na ang dadaan ko pagkatapos. Men, wada ma. Gaddoy pa eh. May dalot-tal. Tapos tulad kanto. Tawad men. Ingat. Eh. Sana ako. Lagi nakakatakot. Gabi na. Lagpas alas 6 na yata. Tapos kalimutan ko pa yung ilaw. Kagi. So yun lang. Ngayon lang ulit nakapag-bike, nakapag-vlog, nakapag-upload. Kasi busy. Super busy po ako for like 2 months. December to January. Ayun nga, work, tapos mga sideline. Kailangan naman natin kumita. Dahil sayang naman, di ba? Hustle lang ng hustle. Tapos ayun. Alam mo na yun. But yeah, dito na matatapos ang video na to. Hanggang sa muli, this has been your boy Darren. Ride safe y'all. See ya! Ang mga ibon na lumilipad, minamahal ng Diyos. Uy, gagi.